Tayo. Kahapon po, na-approve po ang Resolution number 35 na naglalagay sa green o ang tawag po nila dito ay low-risk areas um, at hindi na po siya mapapasailalim sa community quarantine. Makikita niyo po sa mapa kung ano itong mga low-risk areas. Sa Luzon po, sa Region 1, ito po ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. Sa Region 4B, ito po ang Marinduque, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Palawan, Puerto Princesa City. Sa Region 5 po, ang Albay, pero meron po yung recommendation na dapat tignan muli ang datos pagdating po ng 14 ng Mayo. Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Legazpi City, titignan din po ang datos pagdating ng 14 May at Naga City. Nasa low risk era rin po at hindi na nasa ilalim ng community quarantine sa Region 6, ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Iloilo City at Bacolod City. Sa Region 8 po nasa low risk area wala na pong community quarantine ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Western Samar, Southern Leyte, Ormoc City at Tacloban City. Sa Mindalong naman po sa Region 10, wala na pong community quarantine sa Bukidnon, Kamigin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City. At sa Region 12, North Cotabato, South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat, General Santos City. Sa Barm, ang Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi, Cotabato City. Pero hindi po po pwede magpababaya ang mga lugar neto dahil nga po hindi nakikita ang kalaban at po pwedeng pasukan pa rin ang mga lugar neto. Samantala, linagay naman po natin sa orange or mapapasailalim sa GCQ ang mga areas na ito. Sa Luzon po, naka-GCQ ang Cordillera Autonomous Region, Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Baguio City. Sa Region 2, naka-GCQ rin po ang Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Santiago City. Sa Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, titignan din po ang datos pagdating ng May 14, Olongapo City, sa Region 4A, Cavite, titignan din po natin ang datos pagdating ng May 14. Quezon, Rizal, Batangas at Lucena City. Sa Visayas, ang mga lugar pong ito ay nasa ilalim ng GCQ at ito po ay epektibo 16 May hanggang 31 May. Bohol, Cebu, Province po, Cebu Province po yan, Negros Oriental, Siquijor, lamandawi City, at ang Lapu-Lapu City. At sa Mindanao naman, naka nasa ilalim po ng GCQ, sa Region 9. Sa del Norte, sa del Sur, sa Sibugay, sa City, at Isabela City. Sa Region 11 po, ang Davao City, subject din po sa verification sa 14 May. Davao de Oro, ganun din po. Titignan din po natin ang mga, figu ang mga datos pagdating ng May 14. Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental. At sa Region 13, sa Caraga po, ang mga probinsyang nasa alalim ng GCQ ay ang Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at Butuan City. Meron po tayo ngayong tinatawag na Modified Enhanced Community Quarantine. Ano po ito? Susubukan po nating linawin ngayon. Pero dahil Modified Enhanced Community Quarantine, naka-ECQ pa rin pero meron na pong mga ilang industriya na magbubukas. Ano po itong mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine epektibo ng 16 May hanggang 31 May? Ang probinsya ng Laguna, lahat ng highly urbanized cities ng National Capital Region, kasama na po ang municipality ng Pateros. At sa Visayas, kasama po dyan ang Cebu City. Now, lahat po yung mga probinsya, mga highly urbanized uh, cities, yung mga independent component cities na na as low, moderate, and high risk, low po yung green, moderate yung yellow, at ang high risk ay pula, may appeal the classification to the IATF Screening and Validation Committee with the concurrence of the regional um, IATF, not later than 13 May 2020. Ano ba ang ibig sabihin at anong pagkakaiba ng modified ECQ sa ECQ? Makikita po natin ito sa table na ito. Yung ating patakaran ngayon po sa ECQ, wala pong movement regardless of age and health status. Wala pong, halos wala pong economic activity except dun sa mga utility services gaya ng pagkain, power at tubig at other economic sectors. No? Wala pong transportasyon ng pangpubliko at wala rin pong physical na mga klase. Sa ilalim po ng modified ECQ, limitado po ang movement ng tao para po sa pagkuha ng essential services and work. Ang pagkakaiba po, bubuksan natin unti-unti ang ekonomiya. Magkakaroon po ng operasyon ang piling manufacturing and processing plants Up to a maximum of 50%. Ano to po itong mga industriya neto? Isa sa pinal po ngayong araw yan. At bibigyan natin ng anunsyo, kung hindi mamayang hapon, bukas po, magkakaroon din tayo ng press briefing. Wednesday, normally, wala pong press briefing. Magkakaroon po tayo bukas para i-detalye kung ano po yung na ng IATF ng mga industriyang magbubukas. Magkakaroon din po tayo siyempre dahil meron ng pasok ang ilang mga industriya sa modified ECQ ng kaunting limited transportation services para po sa mga papasok sa trabaho at para po dun sa magbibigay ng essential goods and services. Suspendido pa rin po ang lahat ng klase sa lahat ng antas. Sa GCQ na matagal na po natin pinag-uusapan, alam naman po natin na uh, limitado rin ang movements pero Uh, ang operasyon ng gobyerno at halos lahat ng industriya ay balik na up to 75%. Ang mga exceptions lamang ay yung mga mataong mga industriya. No? At saka yung para sa amusement at saka yung mga uh, para sa mga kabataan. Pero meron nang po tayong limited na transportation services kung saan o oobserbahan po ang social dis distancing. At po pwede po ang flexible learning, hindi pa rin po, po pwede and face-to-face -face learning.